What's up mga kadong Bisaya? Aba, ito na naman tayo. Kaya tara na, gala na tayo guys. Ito, sinundo na nila ako. Nang panoorin nyo mga kadong Bisaya hanggang dulo. Ito na nga mga kadong Bisaya, wala to sa plano. Kaya tara, let's go na. Siguro naman mga kadong Bisaya, nakita nyo sa vlog ko na lagi akong gumagala pag day off. Kaya tara, punta tayo sa isang pinakamaganda at bagong sikat sa May Silang, Cavite. Kadong Bisaya, nakita ko lang din to sa isang post ng isang vlogger. At dahil nga ito yung bisyo ko, gumala ng gumala. At least, hindi nagsusugal. Ang importante, masaya ka sa ginagawa mo, di ba mga kadong Bisaya? Kaya tara na, samahan nyo na ako, kaya let's go! At ito na nga, nakarating na kami dito sa place na pupuntahan namin. Ito na nga, nakarating na kami dito sa Perlas ng Silang. Kabungad mo, makikita mo kaagad kung ano ang mga ino-offer nila. Sa mga gusto mag-photoshoot, mag-print up, or kung mag-picture-picture, aba, ito na yung lugar na para sa inyo. Ito na nga, pumasok na ako sa loob at syempre, para makita natin kung gaano kaganda ang nasa loob. Kung nga pinapasok kami dito sa loob, ito pala ang kanilang restaurant. Sakto naman, gutom na kami. Kaya tara, kain muna tayo. Mga kadong Bisaya at ako'y gutom na talaga sa mga oras na ito. Nga, tagahanap kami ng pwesto kung saan yung mas maganda. Nga pala, para sa kaalaman ng lahat, may bayad po ang entrance dito. Mga adult naman, 100 pesos at sa mga bata, 80 pesos. Pero kung ikaw naman ay magda-dine-in o kakain, wala na pong bayad yung entrance. So ito na nga mga kadong Bisaya, nakahanap na tayo ng pwesto at inaantay na lang natin ang order. In short, mga kadong Bisaya, ito na nga dumating. May bulalo, may chicken, may sisig at syempre may pakbit na masarap. Pakbit ang tawag sa amin pero pinakbit pala. Pagkatapos namin kumain, kaya ito na at talaga ako pumunta sa kanilang viewing na napakaganda, lalo na't yung mga halaman. Grabe talaga mga kadong Bisaya, first time ko lang makapunta dito. Tabay, napaka-fresh ng halaman at napakaganda at napakalawa. Lalo't magtatakip silim na mga kadong Bisaya, abay, napakaganda ng view. Tanggal stress talaga dito. Kita niyo naman mga kadong Bisaya kung gaano ako kasaya sa mga oras na yan. Finifeel ko talaga ang simoy at fresh ng hangin. Ito talaga ang mga lugar na gusto ko na para makapag-isip at makapagmuni-muni ka. Kaya para doon sa mga taong gusto ng peace of mind, ito ang lugar na swak na para sa inyo. Kaya tara, i-feel na natin tong moment na to. Kawawa naman si Dong Bisaya, mag-isa lang. Pero ayan, no, napakasaya niyan. Alam ko. Iba talaga sa malapitan, makikita mo yung bulaklak na napaka-fresh at napakaganda ng mga kulay nito. Dati napapanood ko lang din to sa TV o sa mga news na napakaganda ng isang lugar na to. Pero pag makita mo, aba, tanggal talaga ang stress mo mga kadong Bisaya. Ito nga sinusulit ko talaga ang mga pagkakataon na to, kaya kuhanan na natin ang mas maganda. At dito nga ako natuwa, aba, merong lumang sasakyan. Guys, sa mga nakakaalam, alam nyo to kung anong 90s to. Siyempre mga kadong Bisaya, kung ikaw ay depressed, nalulungkot sa buhay, kailangan mong humanap ng ganitong place. Kaya talaga ako mga kadong Bisaya, ito talaga ang aking pinaka-stress reliever. At least ma-refresh man lang yung utak ko. At dahil nasa taas na nga tayo mga kadong Bisaya, abay, kitang-kita ko ang nasa paligid, napakaganda. At pumunta talaga ako ng taas para makita ang view. At syempre, hindi ko rin palalagpasin na makita sa actual o sa personal ang sunflower. Ito nga, sinadya ko talaga to mga kadong Bisaya. Ang problema guys, kinagat ako niyan dyan ng bubuyog. Saka ko lang naisip mga kadong Bisaya na kaya pala may bubuyog kasi nga sunflower to, lumalapit sila sa kanila. Ito nga, di talaga ako nakapagpigil. Abay, nag-selfie muna ako dyan. Kaya lang talaga itong bubuyog na to. Napakadamit, napakasakit dalawang aking kagat dyan. Kaya hanggang sa muli, sunflower, at nakita ko na rin kayo sa personal. Ay, nagulat nga ako dito. Meron din pala silang Oshkosh. Di ko alam, basta yun na yun. At ito, mayroon pang malaking Oshkosh. Basta ganun na yan, mga kadong Bisaya. Bahala na kayo dyan. Ito nga't lumapit ako sa may bandang fish pan kasi nakita ko tong koi na parang patay nga't walang buhay. Abay, pinaprank lang pala ako nito. Buhay pa pala to.
Sa mga oras na to, mga Kadong Bisaya, ang sarap talaga pagmasdan. Ang importante talaga, napapasaya mo yung sarili mo. At dahil nga tapos na kaming maglibot, ito pauwi na rin kami mga Kadong Bisaya kasi nga gabi na. Ayan, palabas na kami dito kasi nga anong oras na rin, medyo gabi na rin mga Kadong Bisaya at malayo pa. Nauna na rin sa sasakyan yung mga kasama ko dito. Asa na kaya sila? Ang masasabi ko lang mga Kadong Bisaya, maraming salamat Perlas ng Silang sa isang napakagandang adventure ngayong araw. Ayan, pagod si Yasser pagod ka ba sa kalalakad at katatakbo? So ito nga, nandito na ako kaya tara na, sakay na tayo kasi anong oras na mga Kadong Bisaya. Mahirap na pag gabi na tayo sa daan. At sobrang layo po nito mga Kadong Bisaya. Dahil nga naligaw kami mga Kadong Bisaya, ito napunta kami dito sa SLEX Shells ba ang tawag dito. Basta yun na yun guys. Maganda rin ang location na to kasi meron ng Adidas, meron na rin Crocs. Basta pwede ka rin dito mag-shopping. Kaya tara na, pasok tayo. Window shopping lang tayo ha. At dahil naligaw nga kami mga Kadong Bisaya, kaya tara, daan muna tayo sa Starbucks para magkape, para ma-refresh ang ating utak. At dahil nga ito, pumili na sila. Libre lang ako dyan mga Kadong Bisaya ha. Ayan, maraming salamat sa ating sponsor, si Ma'am Angie at saka si Sir Jomari. Ito na nga't nakapila na kami dito para abangan yung aming order. So yun nga yung dalawa, nakaupo na rin doon kasi naka-reserve na kami ng upuan. Waiting na lang talaga mga Kadong Bisaya sa aming order. At yun nga, hanggang dito na lang. Bye-bye!